So, ito yung scrap natin. Yan. Yan, mga sira mga. Okay. So, sira na pong cabinet ko. Tapos, rin. Pinaka-board natin. Sira na tong board na to. Kami na rin. So, yan. Ito mga to. Gagawin natin table. Okay? So, kailangan i-polish muna natin ito. Saan siya? Ito, polish natin itong mga to. Gilid. Okay? So, isa na po natin.